Hello mga Yinyens! This is BTV, Mr. Buto sa YouTube channel. Dito siya Buto promote isang video na upload ko. Ang upload namin yan, sa natin yung yung ginagawa ni Mar na kama, yung lagay ng kutsyon. Mga Yinyens, just keep on watching. Mar mga Yinyens, saka si Kuya Pitts, yung dalawa yan, magtiyuhin yung dalawa. And mga Yinyens, ito yung gagawing kama. Mga Yinyens, no? Kumbaga mga Yinyens, ito yung unang nagawa na. Ayan, ito yung tsura niya. Ayan, si Mar yung magaling gumawa dito. Tapos merong dito, audience, ayan, si Dugong. Audience yan, siya yung pinapanood niya din. Kasama si Duling Kapo. Saka si Duling, ayun nakaupo. Saka yung asawa ni Marwan dyan. Tulog ng grasya. Tapos yung Ayun, ito si Ayan pa sa Goryo. Goryo. Perintis. Ayan. May niya natin yung paggawa ng kama, yung lagayan ng kutsyon. Pag may mapapagawa, sinabi yung nagkamar. Ano sabi mo? Pag may mapapagawa ng kama, kay Mar na lang. Kay Mar lang daw magpagawa ng kama pag may mapapagawa. Dito lang. Ayan mga yan, Mataba ng kama. Malapit na lang ang pangalan. Sa daw, tapat ng sabi ni tapat ng kampo daw. Dito. Tapat ng kampo.